nyo, ito si Bikoy, nagiging kengkoy ka na eh. Ikaw na lang ang lumantad. Alam kong ikaw ang isa sa mga drug lord at tinatamaan kayo sa kampanya namin ni Pangulong Duterte laban sa droga. So, Bikoy, nagiging trililing ka na rin eh. Alam niyo naman natin, black propaganda po ito at napakalakas ng endorsing power ni Pangulong Duterte ngayong eleksyon na to. Pilit nilang siraan ang ating Pangulo. Sinisiraan nila si Pulong, pati po si Kitty, pati bata ay sinasalin nila sa kanilang maruming pamumulitika. At ngayon, ako naman, anyway, hindi naman po, alam naman natin na Pilipino ay matatalino naman po yan. Hindi sila naniniwala sa mga desperadong gumagawa ng mga black propaganda.